magkaisang dumalangin ating itaas sa ating pong kamay. Haludi, tanda na pagsuko sa ating malapay noon. Haldakila palang Diyos, mabanasa sa pangalan mo malapay noon. Walang hanggang pasalamat. Aming ipinapabot sa iyo malapay noon, sa iyong kabutihan. Sa araw na ito, na kami yung pinagkatipon sa dagong ito upang patuloy kang papurihan, sambahin luwalatiin dahil lang yung kabutihan malapay noon ay walang hanggan. Kapuri-puri ka malapay noon. Maraming salamat. Halos sa oras na ito malapay noon, bago kami makinig, mag-aral ng salita, kami humingi ng kapatawaran sa iyong mga kasalanan, hugasan mo kami linisin ng iyong balang dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapay na sa ganang aming mga sarili, wala kaming magagawa upang unawain ang iyong salita, ang mensahe na nais mong ituro sa amin, malapay noon. Langisan mo, pagpalain ang abang lingkod, malapay noon, at sa aming kapatid, sa dagong ito, sa pamagitan ng iyong salita, maabot lahat ang aming pangangailangan, malapay noon. Sumaamin ka, malapay noon, at sabay-sabay naming sinasaway, pinapalayas, anumang gawa ng kaaway, di mo yung pag-alinlangan, panulupay, di mo yung kawalan ng focus sa pag-inisalita, malapay, kasaut, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po'y maupo mga binamahal. Ating pong ilabas mo minamahal ating pong Biblia, ang salita ng Malapanginoon, ang panulat po natin mga minamahal at ang ating pong kwaderno upang itala ang salita ng Malapanginoon ating pong pag-uusapan sa hapong ito. Amen. At bago tayo patuloy mga minamahal, ako rin sa kabagang Panginoon nagpapabot ng pinakapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kapuri-puri ang Malapanginoon at dapat lang sambahin mga minamahal. Ating ding ipinapabuhat ang dobling paggalang pabati na sa magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Wedis Radalmeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin naalala mo maturo nila isang aral na ating pong minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na magagawa, sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama, sa inyo mga pudatihan man, isang mapalang hapon sa ating lahat, at syempre sa ating mga bisita, kung mayroon man, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, isang maupalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng Malapanginoon. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Malapanginoon. Lahat ng handang makinig sa salita ng Malapanginoon, magsabi ng Amen! Amen. Praise the Lord. At sa ating pambungad na talata mga minamahal ating pong basahin, dito po sa awit ang kabanatay 103 o 103 ang talatay 1 hanggang 2. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 103, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po ang sinasabi, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at lahat ng nasa loob ko ay magsipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Amen. God bless sa salita ng Malapanginoon sa pagkabasa sa salita ng Malapanginoon. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Malapanginoon. Praise the Lord, amen. Ipahintulot niyo mga ulitin ang balingkod ang ating pambunga na talata. Sabi rito, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at lahat ng nasa loob ko ay magsisipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ating pong aralin sa hapong ito, mga minamahal. Ang pamagat pong mga minamahal, ang paglilingkod sa Diyos ay isang pagpupuri at pagsamba at hindi isang pagtatanghal. Serving God is a worship and not a performance. Amen po ba, mga minamahal? Mga minamahal, tanong po rito, mga minamahal, ano para sa atin ang kahulugan ng bawat bahagi ng gawain ng Malapanginoon? Ano sa atin ang kahulugan ng paanyaya at panawagan na laging sinasabi, dumalo 3 times a week sa gawain ng Malapanginoon? Magsuot ng may kabanalan. Ipagkaloob ang ikasampu bahagi ng dog ng Malapanginoon. Magkaroon ng oras para sa Malapanginoon. Maging yung bawat part ng programa ng Malapanginoon, mga minamahal, pag-MC, joyful song, solemn song na awitin, amen. Lahat po muna ng laging narito sa gawain ng Malapanginoon, laging nakikiisa, nakaka-join sa pagpupuri sa Malapanginoon,
before po mga minamahal o yung unang part ng gawain ng mga Panginoon, pumalakpak po muna sa ating Diyos na buhay. Palapakan natin ating mga Panginoon. Amen. Lagi natin napakinggan mga minamahal sa pagpupuri, may kapangyarihan sa galing sa mga Panginoon. Amen. Aside from joyful song, solemn song, mga minamahal, ay may patutuo din bilang parte ng gawain ng mga Panginoon, ang pagiging ng mabuhay, pinagpalang patutuo. Narinig natin dito kung paano ipinaghimalaan ng mga Panginoon ating mga kapatid nang sila ay magpaunlak sa panawagan ng mga Panginoon na doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, may Diyos kaming buhay na nagpapagaling ng anumang karamdaman, nagbabago ng buhay. Amen? Sapagkat nang tayo nagsimula mga minamahal, nang tayo ay hindi pa nakakilala sa mga Panginoon, ginamit yung ating mga kapatiran na walang ibang ginawa sa kanilang paglingkod sa mga Panginoon, kundi ibahagi, ipatotoo ang ibangheling kaligtasan buhat sa mga Panginoon. As bukod mga minamahal sa pagiging buhay na patotoo, after niyan mga minamahal ay ang mga awitin na inaalay ng kumpulan ng choir. Amen? Nariyan po mga minamahal, sa linggo po mga minamahal, complete po ang awitin, ang bawat kumpulan ng mga awit, mag-alay sa mga Panginoon, magpuri sa mga Panginoon, from Beloved Adults Choir, Children's Choir, Youth, Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Susunod na parte mga minamahal ay ang maikling po paliwanag sa kahalagan ng pagbibigay. Katatapos lang mga minamahal na dapat para nating matutunan ay pagkalubang kasambuhagin nito sapagkat ito'y bahagi ng mga Panginoon at narito ang susi ng pagpapala. At huli mga minamahal na pinaka-major part ng gawain ng mga Panginoon ay ito mga minamahal ang pagkikinig ng salita ng mga Panginoon. Amen. Ngayon, ito ang tanong. Ano ba para sa atin ang kahulugan ng bawat parte ng mga gawain ng mga Panginoon? Is it just a requirement? Is it an ordinary thing lang mga minamahal na dapat natin gawin? Or it is very common, karaniwan na lang sa mga Kristiyano ang gawain ng mga Panginoon? At isa pang tanong mga minamahal, can you consider yourself being a worshiper and not a performer? Sino sa atin dito mga minamahal na kapag dumalo sa gawain ng mga Panginoon, ang kanyang pagkakilala sa kanyang sarili, ako ay mananamba ng mga Panginoon at hindi nagtatanghal lang sa bawat parte ng gawain ng mga Panginoon? Sino sa atin mga minamahal yung isang worshiper and not only a performer? Dahil sa katunayan, mga minamahal, yung ating mga programa ng gawain ng mga Panginoon, yan ay minsan ay maituturing na it's a kind of presentation, mga minamahal. Pero ito inialay sa mga Panginoon. Bawat programa, mga minamahal, ay mayroong presentation. Sa paaralan, sa trabaho, mga minamahal, kapag nag-conduct sila ng any program, mga minamahal, ay may parte po yan na sinusunod. Ngayon, ito'y magdedepende, mga minamahal, sa pagkaunawa natin sa paglilingkod sa mga Panginoon, sapagkat ang gawain ito na ipinunukala at pilit na itinuturo sa atin ng buting minamahal ginagal ng Evangelista Pastor Will de Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, na naipasa sa lahat ng mga minamahal na manggagawa, mga minamahal sa atin sa mga nangasiwa. Ang bawat gawain ng mga Panginoon, sa totoo lang, ito ay uri ng pagpupuri at pagsamba sa Diyos na buhay. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, sa araling ito, mga minamahal, malalaman natin, saan ba tayo sa bawat gawain ng mga Panginoon? Tayo ba yung tao na nag-aabang lang sa mga makikita sa harapan? O tayo yung mananamba na minimake sure natin na paglabas natin rito ay tayo'y nakapagpaabot ng mataas na pagpupuri, pagsamba sa mga Panginoon. Amen? Ngayon mga minamahal, let's differentiate po mga minamahal ang worship and performance. Alin ba ang mahalaga mga minamahal sa gawain ng mga Panginoon? Yung bang ating isinasagawa mga minamahal na tungkulin? O yung pagkakaroon ng puso at pagkaunawa
na ang mga bagay na ito ay dapat ipagmapuri, ipagsamba sa Panginoon. Let's differentiate po mga minamahal. Dito mga minamahal sa Mark, ang Kabanatay 12, ang talatay 33. Ito po ang pagkakahulugan mga minamahal na ibinigay ng Biblia ayon sa pagsamba sa Panginoon. Amen? Ating basahin. Marcos 12, talatay 33. At ang siya'y ibigin ng buong puso at ng buong pagkaunawa at ng buong lakas at ibigin ng kapwa niya na gaya niyang sa kanyang sarili ay higit pa kaysa sa lahat ng mga handog na susunugin at mga hain. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi rito mga minamahal, alam niyo ba na ang worship mga minamahal is it's an expression of admiration, appreciation, love, and adoration. Ulitin natin mga minamahal, sabi ng Biblia mga minamahal, sa totoo lang, kapag tayo'y sumasamba sa Panginoon, nagpupuri sa Panginoon, nag-worship sa Panginoon, it's an expression of our admiration, appreciation, love, and adoration sa ating Panginoon. Kaya sabi nung binasa natin, ito ay pagkakaroon ng pag-ibig sa Diyos na ang buong puso, buong isip, buong kaluluwa, at buong lakas. Liban sa anumang mga bagay, mga minamahal, ito ang pinaka-the best na offering maihandog sa Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, kapag tayo ay nasa gawain ng Panginoon at ang ating focus ay maipaabot ang pinakapataas sa pagpupuri pagsamba sa Panginoon, ito'y nagre-resulta ng ganap at tunay na pagsamba sa Panginoon. Hindi pwede mga minamahal na makapagsamba ka sa Diyos without loving the Lord. Imposible. Imposible, mga minamahal, na kapag hindi mo mahal ang Panginoon, hindi ka makakapagsamba sa Kanya, makapagpupuri. Amen? Amen po ba mga minamahal? Sabi nga, nung alalahanin natin, balikan natin mga minamahal, yung panahon na tayo ay unang-unang tinawag ng Panginoon. Nandun yung ating grabing pag-ibig sa Panginoon, kagalakan kasiyahan dahil mula sa hindi pagkaalam sa katotohanan at salita ng Panginoon, na akala natin na ang makapagbibigay lang ng kasiyahan, satisfaction ay ang mundong ito. Nung makilala natin ang Panginoon, nalaman natin doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, may problema ka ngayon, pero wala ka nang malapitan, ang Diyos doon, sasakluluhan ka ng Panginoon. Pinagaling tayo sa ating makaramdaman, binago ang ating masamang pag-uugali, inayos ang magulong buhay, yan ang mga patutuong narinig natin. Grabing kagalakan, pag-ibig, kaya nung unang pag-ibig, sabi nga mga minamahal, very excited tayo. Right after pa lang ng gawain ng Panginoon, gusto mo, Miyerkules na uli. Dahil ganun na lang yung pag-ibig sa Panginoon. Nais mo siyang sambahin muli. Ipaabot ang grabing pasasalamat na hindi man tayo karapat-dapat tayo kinabagan ng Panginoon. Ngayon, balik tayo doon sa tanong mga minamahal. Tayo, na sa habag ng Panginoon ay bumibilang na ng ilang taon ang paglilingkod sa Panginoon. O maging sa mga bisita natin, kung nandito man sila, ano man mga minamahal, physically or through online, mga minamahal, balikan natin yung tanong. Ano para sa atin ang kahulugan ng bawat gawain ng Panginoon? Ito ba'y maituturing at ginagawa natin bilang pagsamba sa Panginoon? O ginagawa natin just to perform. And after that, okay, I'm done with my part. Sapagkat, tingnan natin mga minamahal, sino sa atin yung magmula sa dumating sa gawain ng Panginoon, walang ibang focus, walang ibang nasa kanyang mindset, kundi palakpakan ang Panginoon, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, walang ibang ginagawa, hindi hawak-hawa ang cellphone. Amen? Nakapokus sa paglingkod. Bakit? Gusto niya ng worship, pagpupuri sa Panginoon. O sino sa atin, mga minamahal, yung pagdating, pumalagpak na ako. Naramdaman ko na presensya ng Panginoon. That's enough.
Bahala na sila. Ay kakanta na adult choir, tapos na kami. Tapos na akong pumalakpak, naramdaman ako presensya ng mahal Panginoon. Tapos na akong magpatotoo, hindi na kailangan ng manhingas na panalangin, nasamahan ako ng mahal Panginoon sa aking pasamin, dahil tapos na ako. Ibig sabihin, kung gano'n ang ating mindset at pagkaunawa, we are just a performer. Tapos na kasi yung ating gampanin, kaya akala natin doon na nagtatapos ang paglilingkod sa mahal Panginoon. Sino sa atin? Isa-isa natin tingnan ang bawat isa. Ano ang ginagawa ng bawat isa? Amen? Being a worshiper, mga minamahal, ay sigurista ka sa bawat oras na natitira sa gawain ng mahal Panginoon. Amen? Ayaw mo, sabi nga na pumunta ka rito ng ikaw'y lulugo-lugo, may problema ka, inuusig, may karamdaman, sabi ng iyong kapitbahay, wala nang kagalingan ang iyong karamdaman. Subalit, ikaw, yung Kristiyano, na wala kang pakialam doon, ang focus mo, maipaabot ko lang ang aking taus-pusong pasasalamat at pagsamba sa mahal Panginoon. Pag naramdaman ko, matamis sa presensya ng Panginoon, okay na, ito na, ang pinaka-the-best sa lahat. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. You are a worshiper and not a performer. Kaya, dumarating sa punto mga minamahal, na minsan, ang kaaway, ang diablo, pumapasok, tumatalon sa ating puso at isip at sinasabing, oh, common na. Alam ko na kung ano ang mangyayari sa gawain ng mahal Panginoon sa San Carlos. Ang magsasalita bilang testimony leader ay si beloved elder ganito. After niyan, alam ko na kung sino uli ang nakahanay, nakalista sa mga magpapatotoo. At alam ko na kung sino ang magpapaawit. Mga minamahal, nagiging common ang paglilingkod sa mahal Panginoon kung ganun, mga minamahal. Wala nang excitement. Dahil minsan, gusto natin, basta matapos. Pagtapos na, okay na. Akala natin, yun ang pinaka-buod o pinaka-summary, pinaka-kahulugan ng paglilingkod sa Panginoon. Pero doon tayo nagkakamali. Isa-isa pa natin, aside from the meaning, mga minamahal, sa Bible, it's an expression of admiration, appreciation, love, and adoration sa ating Panginoon. Just like sa atin, mga minamahal, kapag ikaw ay may sinisinta, ang iyong beloved wife o beloved husband, lalo na pag hindi pa tayo nakakilala sa mahal Panginoon, yung mga napapanood natin sa mga teleserye, mga minamahal, di ba may mga word doon na, ikaw lang ang aking sasambahin, ikaw lang ang aking paglilingkuran. Amen? Namimit natin yun, mga minamahal. And yun ay totoo sa kanila, totoo doon sa umiibig because there's love, mga minamahal. Nagagawa nila yung mga bagay na out of their strength, yung hindi ayon sa yung higit pa sa kanilang kakayahan, mga minamahal, kaya lang gawin dahil nandoon yung kanilang grabing pagsamba at pagmamahal doon sa kanilang sinisinta. Hindi nila iniisip kung sila'y marereject or hindi, basta para sa kanila, maipakita nila kung ano yung dapat para doon sa kinauukulan. Ngayon, mga minamahal, sana higit pa kapag pagdating sa mahal Panginoon. Dito tayo sa performance. Alam niyo ba, mga minamahal, kung sa worship, it's an expression of admiration, appreciation, love, and adoration. Sa performance, ito ay, ang pinaka-main objective mo ay to impress someone and to seek praise from them. Ang layunin ng worshiper, mga minamahal, ay to praise the Lord. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong ibang layunin kundi papurihan, sambahin ng mga Panginoon sa isang linggo na magtatapos, ikaw ako, pinag-ingatang lubos ng mga Panginoon. And you want to praise the Lord? Because you are a worshiper. Subalit, kapag ang tingin mo at kahulugan mo sa gawain ng mga Panginoon, nasa bahay ka pa lang, ay ganito, to impress someone, sa gagawin ko, matutuwa kaya sila kuya? Ay, yung kapatiran kaya? Ma-appreciate ba yung aking gagawin? To impress someone and seek praise from them. Magkaiba ang layunin, mga minamahal. Ang worshiper ay to praise the Lord. Exactly. Mula sa iyo, ipaabot mo ang papuri sa kinaukulan. Para naman sa Diyos. Subalit sa performer, ang nais niya, siya ang bigyan ng papuri. Kaya kung halimbawang may ginawa at nasita, grabe, bakit kaya ganun? Di ba, mga minamahal?
Sapagkat iba yung in-expect natin doon sa nangyari sa atin. At tayo nasita dahil maaaring may ginawa tayong mali. Pero mali nga kasi ang ating pagkakilala sa bawat gawain ng malapay noon. Kaya pag dumarating ang mga ganitong tayo natutuwid na nasisita, akala natin very negative ang dating. Because objective of performer is to seek to impress someone, at kaya kapag hindi mo na-impress ang sino man, ikaw ay malungkot. Out of focus na. At kapag hindi ka napapurihan ng iba sa iyong ginawa, ay, nagbigay ako ng 10 bakit ang dog. Libo-libo ang akin nilagay. Nakita ng aking katabi, wala siya sinabi. What? You're not a worshiper, but you're just seeking a praise sa iyong katabi, sa iyong... Nakita niyo ang pagkakaiba? Ano pa mga minamahal? Dito mga minamahal, center of attraction. Sino ang center of attraction pagdating sa worship? Sino ang center of attraction dito mga minamahal? Walang iba kundi ang malapay ng Jesus. Palapakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng kahulugan ng pagpapalakpak, pagsabi ng hallelujah, praise the Lord, amen, glory to God, ay because the center of attraction is the Lord. Subalit, sa performance, the center of attraction, sino mga minamahal? Sino? The performer. Yung nagsasagawa ng mga tungkulin. Mga minamahal, ulitin natin, performer. Nakabase lang sa iyong nakikita, sa iyong kapatid, sa iyong sarili, dahil tayo ang nagsasagawa ng pagpalakpak, pagpupuri sa malapay noon, pagsabi ng hallelujah, praise the Lord, amen, pakikinig ng mapuring awitin. Pag maminamahal, ang naging center of attraction sa pagdating sa gawain ng malapay noon, ay yung mga nakikita mo. Ito na, mga minamahal, sinasabi ng Biblia. Kaya li ating pong basahin ang paalala dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo sa unang Korinto, ang kabanatay 2, ang talatay 4 hanggang 5. Basahin po natin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 2, ang talata po ay 4 hanggang 5. Ganito po sinasabi. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang iyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Palagpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa ng malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Dapat laging talagang nagmumula sa puso ang pagsabi ng praise the Lord! Not because sinabi ng nagsasalita, but you will do this because that is a worship to the Lord. Amen? Palagpakan natin ang malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Purihin ang ating malapay noon. Sabi rito mga minamahal, paalala ni Apostol Pablo, nire-remind niya yung mga tagapakinig. Tandaan ninyo mga minamahal na mananampalataya, wala kaming ibang ginagawa rito sa inyong harapan. Nagsasalita kami hindi sa ganang aming sarili, o huwag kayong manampalataya dahil kami magagaling magsalita. Magagaling umawit, kumanta, kaya maraming napupuspos. Magagaling tumugtog, kaya maayos ang kalabasan ng musika. Marunong magkontrol, magaling pumalakpak sa tabi, magaling maghayo. Ang sabi ni Apostol Pablo, kung gayon lang din, magkakaroon ng pananampalatayang makikinig mula doon sa mga performer, doon sa mga nagsasagawa at hindi na masasalig ang kanilang pananampalataya doon sa content na yun ay galing sa Panginoon. Amen? Kaya dito mga minamahal, ito ang ginagamit ng kaaway. Nagja-jump ang kaaway. Sa totoo lang, ang kaaway, nandito lang ang kaaway, mga minamahal, magbabantay talaga yan. Dahil ayaw niya na ikaw at ako ay pagpalain ng malapay noon at hindi natin maunawaan ang kalooban ng malapay noon. Alam niyo mga minamahal, ang ginagawa ng kaaway, diyan yung sinasabi na, tingnan mo yan. Sabi nila ganito ganyan. Nangangaral ba yan? Bakit? Nakita mo yung kapatid? Nagkamali lang doon sa unang pasok ng pagkanta na out of tune lang. Ay, ano ba yan? Hallelujah. Na out of focus ka na, dire-diretso na. May nagawa lang ang kapatid, hindi niya naman sinasadya nagkamali. Sa tuwing nakikita mo na sa bawat gawain, iba na ang iyong impression sa kanya. Hindi mo na nakikita ang kagandahan,
ng mga pangangaral, ang mga advices spiritually, ang bawat content ng liriko ng awitin ng mga Panginoon? Dahil sabi ni Apostol Pablo, nasalig marahil ang iyong pananampalataya o ang iyong karunungan base sa mga performer at hindi doon sa content. Kaya sa halip na maipabuot mo ang taus-pusong pagpupuri pagsamba sa mga Panginoon, walang nangyayari. Subalit sa ating mga kapatid, mga minamahal, amen, na narito mga minamahal, na magmula pa kanina mga minamahal, walang ibang nasa kanilang puso, kundi sa bawat umpisa pa lang, yung ibang mga minamahal, intro pa lang, ng papuri sa mga Panginoon, nararamdaman ng presensya ng mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nariyan handang pagpupuri at pagsamba sa mga Panginoon. Kayo po ang tinutukoy ng Biblia na nalaman ninyo ang tunay na kahulugan ng gawain ng mga Panginoon. At yun ay ang pagpupuri at pagsamba sa Kanya bilang worship sa mga Panginoon, na gawain ng mga Panginoon. Palapakan natin minsan ang ating mga Panginoon. Mula nang tayo ay makapakinig ng salita ng mga Panginoon, nang tayo ay maayuan doon sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kapatid, may karamdaman ka ngayon, may cancer ka, ang sabi ng iyong doktor, wala nang kagalingan, wala nang pag-asa, tinaningan ka, dumalo ka po doon sa gawain ng mga Panginoon sa amin dinaraw dyan sa Mamarlaw, Baybay, Along, Palaming Road. Ang Diyos namin doon naghimala. Nung ikaw ay dumalo, sa totoo lang, hindi natin kilalang isa't isa noon, nung tayo baguhan. Pero, pati nga yung punto ng pagsasalita eh. Dahil iba-iba tayo ng intonation, ng pagsasalita. Sa totoo lang. Pero, nung time na yon, balikan natin, hanggang sa oras na ito, hindi mo yan tinitignan. Hindi ka dyan nakapokus sa kung paano sinasabi na nagsalita, pero wala kang ibang focus, kundi yung content at mensahe ng mga Panginoon. Nararamdaman mo agad ang presensya ng mga Panginoon. Naunawaan mo sa iyong sarili, ito pala ang kalooban ng mga Panginoon kung bakit ako ay may karamdaman upang pala isang araw makilala ko siya na siya ang Diyos na kayang magpagaling at higit sa lahat magligtas sa akin, magbigay ng buhay na walang gan. Ngayon tinanggap natin ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon, nagpatuloy lang tayo, dumalo lang dumalo. Amen? Sa gawin ng mga Panginoon, pumalakpak, magpuri sa mga Panginoon. Amen? Magmula sa start hanggang matapos, yun ang iyong ginawa. Doon dumating ang kagalingan, ang pagbabago ng buhay, ang himala ng mga Panginoon. Bakit? Nakita ng Diyos ang iyong tunay na pagsamba, pagpupuri sa Kanya. Parapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ilan sa atin noon, mga minamahal, ang kanilang patutuo, magnanakaw. Magnanakaw sila, mga minamahal. Ang pagkakadescribe nila noon, mga minamahal, talagang kahit anong tago ng bagay na yan, kayang-kaya ko pa rin niya makuha dahil yun ang aking skill. Yun yung kanyang, doon siya magaling, pero sa maling bagay. Yung iba mga minamahal, a murderer, kidnapper, holdupper, mga minamahal, palaaway, palagulo, palamura. Subalit, nung marinig nila ang pangangaral, gaya ng sabi ni Apostol Pablo, na hindi kami nangangaral ayon sa ayong mga sarili o dahil kami man ay magagaling. Ang ipinapangaral namin ay nilakipan ng Espiritu at kapangyarihan ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal, sa atin mga minamahal na magpapatutuo, sila'y dating kidnapper, sila'y dating murderer, sila po ay holdupper, gumagawa ng mga bagay masasabi natin na sila po mga minamahal ay sakit ng ulo sa lipunan. Drug addict po mga minamahal, walang kapayapaan ng puso't isipan, sinasaktan ang kanilang pamilya dahil sa kanilang karamdaman, pero nang makilala ng mga Panginoon, magpasimulang malaman kung paano sambay ng mga Panginoon, sila po ay hinango ng mga Panginoon mula doon sa gawa ng kaaway. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord! At dahil sa worship, sa paglingkod sa mga Panginoon. Mga minamahal, sabi rito sa awit, 103, ang talatay 2 hanggang 5, ating pong basahin, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 103, talatay 2 hanggang 5. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng inyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay ng mga kaawaan,
na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pagkabasa salita ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, ang sabi ng talata na ating binasa, huwag mong kalimutan ang lahat ng mga mabubuting gawa na ito ng mahal na Panginoon. Grabe yung pag-encourage sa atin, magpatotoo. Alam niyo mga minamahal, yung pagpapatotoo dito mga minamahal, it's a kind of worship sa mahal na Panginoon. Wala kang ibang inihayag. Balikan natin mga minamahal. Sabi ko nga sa inyo, one of the differences mga minamahal ng worship and performance po mga minamahal, sa worship ay napupuri ka sa Panginoon. Pero doon sa performance, gusto mo ikaw ang papurihan. Pero pag nagpapatotoo dito mga minamahal kapatid, wala naman ditong naghahangad ng papuri sa kanilang sarili. Amen? Yung mga patotoo natin mga minamahal, yan ay palaging patungkol sa kapurihan ng mahal na Panginoon, sa kabutihan ng Diyos na buhay. Kaya dapat, huwag tayo mga minamahal mahihiyang magpatotoo. Yan ay uri ng pagsamba sa mahal na Panginoon. Sa totoo lang mga minamahal, hindi lang naman tungkol sa gawain ng mahal na Panginoon yung pagpapatotoo. Kapag tayo ay wala na sa gawain ng mahal na Panginoon, yung paghahayo, pag-follow up, pag-share sa ating kapatid, sa mga baguhan, sa mga bisita, sa kakilala, katrabaho, kaopisina, o maging sa ating mga sa buhay, yan ay kind of worship sa mahal na Panginoon. Ipinapahayag natin kung paanong mga mabubuting bagay ang ginawa ng mahal na Panginoon sa atin. Mula nang tayo makakilala sa mahal na Panginoon, amen, yung iba nga, sabi nila, nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon, ako'y nawalan na ng pag-asa. Nangarap ako na mapunta ng ibang bansa dahil sa gusto kong magkaroon ng magandang trabaho, maiyahon sa hirap ang aking mamahal sa buhay. Pero hindi yun nangyari, ang sabi ng ating mahal kapatid sa kanyang patotoo, dahil siya ay masakit sa puso. Subalit, dahil sa grabing pagka-disappoint na hindi siya makapag-travel abroad, dahil sa karamdaman ay napagpasan niyang kitlin ang kanyang buhay. Dahil akala niya wala nang saysay. Hanggang doon lang. Akala natin noon, nang wala ang mahal na Panginoon, anumang bagay na hindi natin ma-achieve o makamtan sa mundong ito, akala natin that's the end of the world. Akala natin wala na. Pag nabigo tayo sa isang bagay na ayaw natin, akala natin katapusan na. Pero yung ating mahal na kapatid, nang mapagdesisyonan niya ang kanyang buhay, may biglang dumaan, nakasakay sa jeep, mga kapatiran, pagbaba, anong ginagawa ng mga kapatiran? Ang sabi niya, nagpupuri, nakataas ang kamay, sumisigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Nakita niya, sabi niya, ano kayang nangyari sa mga ito? Pero hindi niya alam, nagpupuri, nagsasamba ang ating mga kapatid. Ang ginawa niya, mga minamahal, ay, sabi niya, ay, mga katulad kong baliw itong mga ito. Siguro nawalan na rin ng pag-asa ang mga ito. Sundan ko nga kaya sila. Nung sinundan ng ating mga kapatid, mga minamahal, napasok sila diyan sa main church sa gawain ng mahal na Panginoon. Diraos noon diyan sa Maynila that time. Nakita niya lahat, pumapalakpak, nagpupuri, sumasayaw, lumulundag sa gawain ng mahal na Panginoon. Nang siya'y manatili doon hanggang sa makapakinig ng ibang kaligtasan, nalaman niya na yung iniisip niya na pag-asa sana sa mundo na maaring maihawon sa kahirapan ng kanyang pamilya na na-disappoint lang siya dahil hindi niya pala ito makakamtan, nakilala niya ang tunay na pag-asa sa mahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ano ang kanyang pagpapatuloy sa patotoo? Ang sabi niya, nagkabaon siya sa utang dahil nga nung nag-prepare siya na makarating ng ibang bansa, hindi nangyari, nagkautang-utang. Pero nung nakita ng mahal na Panginoon na yung ating mahal na kapatid, ang ginawa lang, nag-worship, nagpuri lang sa mahal na Panginoon, yung kanyang utang, may hinipo ang mahal na Panginoon na bayaran yung kanyang utang. Ni wala man lang hinugot sa kanyang bulsa para mapagbayad mga minamahal. Bakit? Yan ang mga patotoo tungkol sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen? Tayo may mga kanya-kanyang patotoo, mga minamahal sa totoo lang. At sabi ng mahal na pastor, imposible na lahat ng mga naglilingkod sa mahal na Panginoon
nang nasa kanilang buong puso, isip at kaluluwa, imposibleng hindi sila makakamtan ng kabutihan ng mga Panginoon. Imposibleng walang patutuo. Lahat kayo sa Jesus Crusade International Ministry, bata man mga minamahal, may patutuo tungkol sa kabutihan ng mga Panginoon. Kapag iyo yang ihayag, ikaw ay sumasamba, nag-worship sa ating mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Ngayon mga minamahal, kung sakali mga minamahal na hindi natin napapansin na ngayon ay maaring naiiba na pala tayo pagdating sa bawat gawain ng mga Panginoon. Miyerkules, darating after ng linggo, may Miyerkules uli. Amen? Alam na natin, actually, memorize natin ang flow ng gawain ng mga Panginoon. Darating uli ang overnight, meron uling linggo, and after that, Wednesday again, Friday, tapos Holy Supper, Christmas na, New Year ulit, tuloy-tuloy pa rin ang gawain ng mga Panginoon. Kung ngayon, mga minamahal, ay medyo napag-uunawa na natin kung nasaan ba tayo at anong uri tayo ng naglilingkod sa mga Panginoon, ngayon maaring malaman natin kung tayo pa rin ba ay a worshiper o tayo ay isang performer na lang sa gawain ng mga Panginoon. Mga minamahal, kung sakaling tayo man, mga minamahal, ay na pupunta na doon sa pagiging performer lang sa gawain ng mga Panginoon at nawawala na ang pagpupuri at pagsamba sa mga Panginoon, ito ang mga bagay na dapat nating isipin at gawin muli. Mga sabi ng unang Juan, ang kabanata 4, ang talata 23 hanggang 24, at pong basahin. Dito po sa unang Juan, ang kabanata 4, ang talata 23 hanggang 24. Ating pong basahin, ano ang sabi ng mga Panginoon? Dito po sa unang Juan, ang kabanata 4, ang talata 23 hanggang 24. Amen. Palapakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. I-check lang po, mga minamahal. Maaring baka nagkamali lang po ang inyong balilikod sa pag-type po dito, mga minamahal. Dito po pala, mga minamahal, sa Juan lang po, mga minamahal, Juan. Ang kabanatay 4, ang talatay 23 hanggang 24, ating pong basahin. Aklat po ng 1, kabanatay 4, talatay 23 hanggang 24. Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, alam niyo merong malalim na kahulugan pa naisip parating ng mga Panginoon mula sa bersikulong ito, mga minamahal, na tungkol sa pagiging tunay na mananamba ay dapat sambahin ng Diyos sa Espiritu at katotohanan. Sa totoo lang, alam natin, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, hindi talaga natin nakikita, mga minamahal, at dapat siyang sambay sa Espiritu, mga minamahal. Subalit ang ilan medyo nahihirapan kung paano ba unawain yung naisabi ng mga Panginoon sa bagay na ito. Kaya yung ibang mga minamahal na mananampalataya, yung grupo na mananampalataya, ay ang sabi nila, alam namin ang Diyos hindi makikita, pero para maipabot namin sa Kanya ang aming pagsamba at pagpupuri, kinakailangan namin gumamit ng ganitong imahen o ribulto. Pero alam namin sa aming sarili, nagpupuri kami sa Diyos na hindi nakikita. Sadyang, yun lang yung aming kaparaanan kung bakit kami gumagawa ng imahen, ang sabi nila. Pero malinaw, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, sa pamamagitan ng Espiritu at ng katotohanan. The meaning behind this one, mga minamahal, when we say Espiritu, alam natin na hindi nakikita ang Espiritu but nararamdaman. Amen? Ibig sabihin, kapag nandito ka sa gawain ng mga Panginoon, close your eyes. Literal ba na i-close mo lang ang iyong eyes and that's all? Hindi po, mga minamahal. Ang sabi ng mga Panginoon, ang tunay na mananamba, pag nagpasimula yan na magsamba sa mga Panginoon, ipinipikit ang mata dahil ang dyablo madalas ginagawang paraan yung nakikita mo para matisod ka at hindi makapagsamba sa mga Panginoon. Nalala niyo yung scenario na narinig natin nung overnight? Lahat muna na nakadalo sa gawain mga Panginoon overnight, magsabi ng Praise the Lord! Lahat ng nakinig at naunawaan ang mensahe, magsabi ng Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating mga Panginoon.
Yung example, nasabi ng mananampalataya, Beloved preacher, ayaw ko na pong dumalo sa gawain ito. Ayaw ko na po. Never. Bakit? Ang sabi ng preacher. Kasi nakita ko yung aking mga kapatid, may mga nagse-cellphone na. During preaching time, may nagse-cellphone. Wala namang kaugnayan doon sa topic. Yung iba naman, natutulog. Pag-preaching. Yung iba, grabe na ang kapuspusan, nakatayo pa lang. Parang, gumaganon lang. Hindi naiindak, hindi ata natutuwa sa pagpupuri ng Panginoon. Kaya ayaw ko na! Ayaw ko na. Maraming katitusan dito. Pero ang sabi ng beloved preacher, desisyon mo yan. May free will ang Diyos na binigay sa atin. Hindi ka namin madidiktahan. Pero maaari bang may favor lang ako bago ka umalis kung yan ang iyong pasya? Maaari bang kumuha ka ng baso, punuin mo yung baso ng tubig, at subukan mo na ikutin ang ating pastoral house, ang sabi ng preacher. Subukan mo na dapat ay walang matatapon na kaunti man lamang na tubig mula diyan sa baso na iyong hinawakan. Pagkatapos ay bumalik ka sa akin bago ka umalis, ang sabi ng beloved preacher. Opo, beloved preacher, ang sabi ng kapatid na yon. Ginawa niya, iniikot niya ng 3 beses. At nang makarating siya bago umalis, sabi niya, I proudly say po, walang natapon. Napag-ingatan ko po lahat. Ang sabi ng preacher, ano ang ginawa mong teknik o paraan para hindi mo matapon? O makatapon man lang ng kahit kaunting tubig doon sa baso. At sabi ng mananampalataya, ang aking focus, concentration, ay nasa baso lang. Inalalayan ko at iningatan na habang ako ay naglalakad, ay walang matapon. Kahit na ito ay gumagalaw sa aking paglalakad. Ngayon, tinanong siya, the beloved preacher, nung nangyari ba yon? Habang iniikot mo ang pastoral house kasagsagan ng gawain, may nakita ka bang kapatiran na nagse-cellphone pa, natutulog, hindi nakikinig sa gawain? Sabi niya, wala na po! Kasi ang aking concentration and focus ay nandoon sa isang basong tubig. And that's true. Totoo po yun. Ngayon, doon sa ating binasa, nasabi ng mga Panginoon, ang totoong mananamba, darating ang araw na sasambay ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu at ng katotohanan. Kapag ganun tayo, mga minamahal, ibig sabihin, you are worshiping the Lord unseen, hindi nakikita. Kaya wag mo sana, kapatid, ipahintulot kay Satanas na ang mga bagay na nakikita mo sa paligid ang siyang aapekto sa iyo para hindi mo maipabot ang pinapataas na pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Remember, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, sa totoo lang, mga minamahal na kapatid, ang pagkatisod ay hindi nanggagaling sa iba, nanggagaling sa iyo. Oh, totoo yan, mga minamahal. Akala natin noon, ay, natisod kasi ako, beloved pastor, kasi yung mga kapatid sabi niya sa akin noon, bawal ang mag-short. Dapat nasa kabanalan. Nung isang araw nakita ko naka-short na. Natisod po ako. Sabi uli nung iba, natisod po ako, ayaw ko nang dumalo. Kasi yung mga kapatid, hindi naman sila nagkakaroon ng isang buhakiran doon. Yung iba, nagmumura pa rin. Meron ako nagmumura, ayaw ko na. Wala naman pala dito ang Diyos Sa totoo lang, ang pagkatisod ay manggagaling sa iyo. At sabi ng Biblia, kung mabasa niyo yung Mateo, mga minamahal, sabi ng mga Panginoon, kung ang sanhi ng pagkawala mo at pagkatisod ay ang iyong 2 mata, dukutin mo. Kapag ang sanhi ng pagkatisod mo ay ang iyong paa, putulin mo. Ganoon din ang kamay. Bakit hindi nasabi ng mga Panginoon? Pag nakita mo ang iyong kapatid na makulit, putulin mo ang kamay. Kapag nakita mo ang iyong kapatid, hindi dumadalo sa gawin ng mga Panginoon, putulin mo ang paa. Pag nakita mo ang iyong kapatid na malang ginagawa, dukutin mo ang mata. Hindi ganoon ang sinabi ng mga Panginoon sa Biblia. Pag mabasa niyo yan, ang sabi ng mga Panginoon, mas mabuti pang mapunta ka sa langit na wala kang mata, o wala kang paa, o wala kang kamay, kaysa sa kompleto pero itapong ka sa dagat-dagatang impyerno. Ibig sabihin, ikaw ang nagkukos ng pagkatisod. Pag ang iyong focus and mindset ay nasa iba at hindi sa Panginoon, you cannot worship the Lord. Totoo yun, mga minamahal. Balikan natin uli yung unang pag-ibig sa Panginoon. Hindi natin kilala ang bawat isa. Amen? Mga preaching nga noon, nung araw ay nandun ang mga pagtutuwid May mga content na doon yung nangangaral about sa mga, yung iba pang mga
noon yung mga issue tulad ng halimbawa, may mga nagagawang kainaan ng mga kabataan tungkol sa panliligaw na hindi pwede, sa mga nagsuot ng short, ganyan. Meron na noon pa. Pero bakit that time, nung tayo ay baguhan, hindi tayo naapektuhan yan? Sa totoo lang, nagpatuloy tayo, masaya tayo. Bakit? Because of the focus and concentration. Kapag ang gusto mo ay sumamba at magpuri sa malapay noon, hindi mo papansinin yung mga hindrances, yung mga factors na makaapekto sa iyo. Wala kang ibang goal, kundi maapabot mo ang taos sa pusong pagsamba at pasalamat sa malapay noon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay, at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Kaya mga mga kapatid, sa oras na ito, kung nakita mo yung kapatid hindi pumapalakpak, hindi mo dapat gayahin ang ginagawa ng kapatid. You are a worshiper, dapat magmumula sa iyo ang magandang ehemplo para gayahin ka ng iyong kapatid kung paano magpuri sa malapay noon. Amen? Praise the Lord! At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At ito mga minamahal, sa unang Tesalonica, ang kabanatay 5, ang 16 hanggang 18, malapit na tayong matapos mga minamahal, at ipong basahin. Mga last two verses na lang po ito mga minamahal. Unang Tesalonica, ang kabanatay 5, ang 16 hanggang 18. Amen. At ipong basahin. Amen po, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 5, talata po ay 16 hanggang 18. Ganito po sinasabi, mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkabasa sa malapay. Alam, magsabi ng Praise the Lord! Being a true worshiper, mga minamahal, may dalawang kahulugan na nais iparating ang bersikulong ito sa atin. Mga minamahal, unang-una yung very common dito, mga minamahal, ang sabi rito sa bandang dulo na linya, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Alam na natin na kapag dumating pala yung circumstances, halimbawa may pagsubok, may kabiguan, may panlulupaypay, may panlamig, may pagtutuwid and a correction, mayroon pong masasabi po natin na talagang maaring pumipigil sa atin sa paglingkod sa Panginoon. At sabi ng Biblia, lahat ng bagay, magpatuloy ka, ipagpasalamat mo sa malapay noon. Dahil dyan mas masusukat kung gaano ka kaseryoso bilang mananamba sa malapay noon. Amen? Alam na alam natin yan, mga minamahalan, sabi ng Biblia, na lahat ng bagay, maganda man o hindi maganda, tungkol man sa pagiging successful o kabiguan, ipagpasalamat mo sa malapay noon. Dahil may lesson doon na matutunan. Pero aside from that meaning, may nais pang ipakita ang malapay noon dito. Basahin natin yung unang linya at pangalawa. Sabi rito, mga minamahal, mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Rejoice always. Mga minamahal, sino rito ang nagagalak, grabing kasiyan at katuwaan sa malapay noon, pero never nakapagsambaw, nakapagpuri sa malapay noon? Meron bang ganun, mga minamahal? Yung ikaw ay galak na galak, grabe pinagpala ko ng malapay noon. O maaring tungkol nga sa kabiguan, bagamat nabigo ako, pero ramdam ko ang Diyos, umaaliw sa akin. Still, ang kagalakan na yun doon. Meron ba sa atin anong naramdaman natin yun na hindi ka lang nakapagpuri sa Panginoon o nakapagsamba? Mayroon ba, mga minamahal? Wala. Automatic lilitaw ang pagsamba sa malapay noon. Amen? Kapag ikaw ay nagagalak o nasa kadalamhatian man, matututo kang magsamba sa malapay noon. Ngayon, ito pa yung deep meaning na nais iparating. Alam niyo ang pagiging mananamba at tunay na worshiper sa malapay noon ay hindi nagtatapos sa pagsaganap mo lang ng iyong tungkulin sa malapay noon. Pag sinabing magalak kayong lagi, every time, always, show yung pagiging galak mo, nagagalak ka, natutuwa sa malapay noon, ipakita mo yan lagi sa pamagitan ng pagpupuri, pagsamba sa malapay noon. Kasi pag ganito tayo, remember, ito yun, mga minamahal. Kapag gawain ng malapay noon, for example, instrumentalist, mga minamahal. Pagkatapos ng part nilang tumugtog, and after that, may preaching pa pero hindi tayo makikinig, ayun ang tinutukoy ng Biblia. Nakakalimutan natin yung totoong pag-worship sa malapay noon. Tayo ay isang performer lang. Bakit? Ginagawa mo lang kasi yung part mo. At nakalimutan natin na the other and remaining part
of service of the Lord is still a kind of worship to Him. Totoo yun. Sa atin, dyan sa ating mga upuan. Hindi sapat yung, ay naramdaman ko ng presensya ng mga Panginoon, ng joyful song, grabe ang awitin, glory to God yung nagpaawit. Pero the remaining part, ay hindi ka na magbibigay ng pansinan tuon, you are not a true worshiper. You're just a performer. Ang sabi ng Biblia, mga galak kayong lagi, bawat gawain ng mga Panginoon ay kapangyarihan at pagpupuri sa Kanya. Yung ating mga kapatid, tingnan niyo sa ating mga sarili. Yung iba sa atin, sa totoo lang, tapos na ang gawain dito, pero pag uwi na sa tahanan, hindi pa tapos ang gawain sa main church, mag-o-online pa sila, magla-live pa, magpupuri. Bakit? That's a true worshiper. You're not just doing and serving God doon lang sa part mo, sa iyong tungkulin. Hindi. All the time, dapat papurihan ang mga Panginoon. Amen? Amen, mga minamahal. Mahalaga ang bawat gawain ng mga Panginoon. Ang sabi rito, mga minamahal, kung sakali man na pakiramdam natin, mga minamahal, ay okay na yung ating nagawa, nakagawa tayo ng tama sa paningin ng mga Panginoon, during ng gawain ng mga Panginoon, sana ay hindi dyan mahihinto ang iyong pagpupuri sa mga Panginoon. Hanggat nagtutuloy-tuloy ang gawain ng mga Panginoon hindi natatapos, yung time and yung opportunity and chance nandun pa rin para maipabot mo ang yung tuloy-tuloy na pagsamba sa mga Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay, and you will not become a performer. You will become a true worshiper sa mga Panginoon. Huling talata ating mong basahin dito po sa Mateo, ang kabanatay 15, ang talatay 7 hanggang 8. Ito po yung naisip parating ng mga Panginoon sa bawat isa atin. Ano ba talaga itong pagsamba? Kung sakaling sa bawat isa atin medyo hindi pa po itong naunawaan, ito yung panghuli na naisip parating ng mga Panginoon. Kindly. Mateo 15, talatay 6 hanggang 7, 7 hanggang 8, ito pong nakasulat. Kayong mga mapagpaimbabaw, mabuti ang pagkahuli sa inyo ni Isaias na nagsasabi, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pagkapasa natin mga Panginoon. Ang pinaka-puso, maminamahal, ng pagkakaroon ng tunay na pagsamba sa mga Panginoon ay yung pagkakaroon ng focus ng iyong puso sa mga Panginoon. At sabi ng mga Panginoon, no, tama ang pagkahula na sinabi ni Isaiah tungkol sa inyo. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Nangangaral, naghahayo, kumakanta, na pumapalakpak, nagsabi ng Amen, praise the Lord, subalit, ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kapag ginagawa natin yan without love, mga minamahal, sa mga Panginoon, hindi mag-e-exist ang worship o pagpupuri sa mga Panginoon. You will just do that, and after that, iisipin mo na ito ay common lang. At tradisyon na ng Jesus Miracle Crusade. Pag pumunta ka doon, ang lagi lang sinasabi, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord. Palakpak, palakpak. Naging common because hindi mo nilalagyan ng pag-ibig sa mga Panginoon. Ang pinakadiwa ng pagsamba sa mga Panginoon ay yung focus ng iyong puso. Dapat maipaabot mo ang buong puso. Sabi ng first verse natin, mga minamahal, buong puso, isip, at kaluluwa, maging buong kalakasan is an expression of worship sa ating mga Panginoon. Gawin po natin, mga minamahal, as we song sa ating pong kanta, sa ating pong altar call, tayo po umawit, magpuri sa mga Panginoon, at ipaabot ang ating pagsamba sa ating Diyos sa buhay. Amen. You teach me how to live like you. Show me the way. Did I make you whole? I was lost astray. When you called me yours, oh my God.
sa ating dakilang Diyos. Anong ibibigay natin sa ating dakilang Diyos? Wala tayong pag-aari. Mismong ating buhay, hiram lamang sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sinasabi ng ating inaawit, ang ating tanging magagawa ay paglingkuran ng ating buong puso ang ating dakilang Diyos. Alalahanin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mula noong una na atin siyang makilala, na tayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Kung paano tayo pinagpala, alalahanin natin yan lagi, mga minamahal. Alalahanin natin kung paano tayo pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kung paano noon halos hindi tayo kumain. Kumakain tayo isang araw, isang beses lamang. Ngayon, 5 beses, kahit ilang beses kumain, makakakain tayo ng ating gusto. Hindi ba natin maibigay yung ating pagpupuri? Hindi ba natin maibigay yung ating pagsamba sa ating dakilang Diyos? Gagantihan ba natin ang ating dakilang Diyos nang hindi mabuti, mga minamahal? Muli nating awitan ang ating pinakamamalapit. Hallelujah. Teach me how to live like you. Show me the way. You I may know I was lost astray. When you called me yours, oh my Lord. Sometimes I feel to walk, but you never let me down. And yes, then you made me slave. Lord, now I'm Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Sa ating pong mga beloved viewers. Maglingkod na po tayo sa ating pong pinakamamahal na Diyos bago pa po mahuli ang lahat. Nasa huli lagi ang pagsisisi, wala sa una. Mayroong ibinigay na tungkulin ang ating dakilang Diyos na atin siyang paglingkuran. Yan ang pinaka-duty. Yan ang trabaho ng mga tao sa buong mundo. Ang matakot sa Diyos at siyang paglingkuran. Sapagkat dadalhin lahat ng mga mabuti o masamang bagay sa kahatulan. Lahat kahatulan tayo ng ating dakilang Diyos. Sa ngayon, tayo pinagpabalak ng ating dakilang Diyos. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagaling. Pinagpala tayong lubos, mga minamahal.
Ilang beses tayong natitiso. Ilang beses tayong nawawalay sa presensya ng ating dakilang Diyos. Minsan hindi na tayo nakakadalo. Subalit mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Bakit? Ibinabalik pa rin tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Tinuturuan pa rin tayo ng ating dakilang Diyos. Binibigyan tayo ng espiritu ng pagsisisi ng ating dakilang Diyos. Ating po mga minamahal, mga kababayan, ang tunay na pagpapala nasa ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento ang kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan at tayo makapasok sa langit. Unang-una ay ang pananampalataya. Sinasabi ng Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Bagamat hindi natin nakikita ang mahal na Panginoon, merong pruweba at ebidensya na siya'y totoo sa gawain ito. Ang aming mga patutuo na inyong narinig kanina, mga minamahal naming mga kapatid, kung paano sila pinagaling sa kanilang karamdaman, kung paano sila pinagpalang lubos mula sa kahirapan, iniahon sila ng ating dakilang Diyos. Walang trabaho, binigyan ng trabaho. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya, hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin, mga minamahal, lahat ng ating po mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang tao na matuwid. Walang tao, mga minamahal, na nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Lahat nagkasala, mga minamahal. Kahit humingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos, huwag sa tao. Ang tao walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Walang pangalan sa silong ng langit na ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ikaliligtas ng mga tao, kundi sa pangalan ni Jesus lamang, mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Hindi po ito paglipat ng reliyon. Ito po ay pagganap lamang sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Kaklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pagkatapos tayo mabautismuan sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, meron na tayong kapangyarihan. Ibinibigay ng ating dakilang Diyos kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat hindi lahat binigyan ng karapatang maging tunay na anak ng Diyos, kundi daon lamang tumanggap at mabautismuan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung ating nakita kanina, mga minamahal, habang umaawit ang ating pong mga pinagpalang mga awit, nanginginig ang kanilang buong katawan na parang kila'y kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba, umiiyak sa kagalakan. Ang iba nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan din po ay inyong mararanasan, mga minamahal, kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Diyos ng tapat hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Mahal na Panginoong Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Umasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Ugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen.
kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Distrada Almeida, narito po mga kaluluwa malapang Jesus na yung pinalapit mismo sa yung banal na paanan. Kaabagan mo po sila at sila'y patawarin. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Will Distrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, sa aming nagawang kalikuan sa mga hallelujah, mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, malapay Jesus. Sa mga oras, di po namin nababantayan mga sarili. Patawarin mo po kami hugas sa linisin ng ibanal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong beloved Pastor Will Distrada Almeida. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo pong kanilang buong sangbahayan ng malapay Jesus. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, pangangailangan ng bawat isa sa amin, malapay Jesus. Kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, pagkakakitaan, o malapay Jesus. Ipagkaloob sa bawat nangangailangan, o malapay Jesus. Hallelujah, kapanatagan, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Hallelujah, dagdagan mo po aming pananampalataya, malapay Jesus. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal, dalawang kamay itaas, meron tayong mga labot na nais natin ilapit sa ating pong pinakamalapang Jesus. Sambitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo, ng mga hadlang karamdaman, palayasin po natin sa pangalan ni Jesus, sa makapangyarang pangalan pinakamalapang Jesus Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Will Distrada Almeida, mga demonyo ng hadlang, hallelujah, panlupaypay, panlalamig, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, mga ubusipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. At tayo po mga minamahal ay tumayo. Tumayo po tayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus 3 times. Talon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. At atin po munang i-update mga minamahal yung atin pong special offerings mga minamahal. Ang ating special offering ito po ay para po sa ating palikuran. Amen? Mapalitan po ng bago yung ating pong toilet bowl mga minamahal. Mga palitan ng may flush. Amen? Tapos meron na po siyang hose mga minamahal kahit wala ng tabo, walang timba, batat mayroon na po yun mga minamahal. At maiwasan din po natin mga minamahal minsan gumagamit tayo ng tissue, yung iba sa atin, mga minamahal, amen, hindi nilalagay sa basurahan. Excuse lamang po, wag po kayo magalit, mga minamahal, amen. Doon po itinatapon sa bowl, kaya nagiging sanhi ng barado, mga minamahal. Ngayon, wala na tayong maikakatwiran pa, mga minamahal, amen. Makiisa po tayo, mga minamahal, iniibig ng ating dakilang Diyos ang taong may masayang puso at mapagbigay, mga minamahal, amen. Huwag po tayong mag-complain. Bagkus, mas lalo po tayo mga minamahal, magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Pwede po tayo mag-pledge, mga minamahal. Amen. Pledge natin, 2 toilet bowl, mga minamahal. Grabing pagpapala yan, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, hindi nagpapatalo, mga minamahal. Amen. Pag nag-pledge tayo, mas lalong higit yung ibibigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Isang kapatiran, mga minamahal, may nagkaroon ng special offerings, mga minamahal. Alam niyo po, sabi niya, mga minamahal,
yung kanyang negosyo, bankrupt na. Amen. Ang meron na lamang siya, yung kanyang sasakyan, mga minamahal, yung jeep. Amen. Sabi niya, wala na ako may bibigay sa iyo malapay nun. Ito na lamang aking jeep, gamitin sa paghatid sundo sa mga minamahal na kapatiran. Binigay niya ko yung jeep, mga minamahal. Amen. Pagbigay ng jeep, mga minamahal, alam niyo po, ang ating dakilang Diyos, yung kanyang negosyo, mga minamahal na bankrupt na, muli pinalago ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Hindi natin mahihigitan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, siya po ay mapagbiyaya, mapagbigay. Amen na Diyos. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. I-update po natin from October 15 to November 3, nakalikom po tayo ng 3,513 pesos, mga minamahal. Amen. November 5, Sunday, mga minamahal, sapagkat ito po ay Holy Supper, mga minamahal, hindi po tayo kumuha. Wednesday, mga minamahal, 212. Friday, 231. Ang total po ay 3,956, mga minamahal. Ang sabi po ng ating pong mga nag-inquire, mga minamahal, amen, parang pinakamababa, nasa 4,000, isang toilet bowl, amen, nasa 4,000, mga minamahal. Subalit, maliit na halaga. Amen. Maliit na halaga yan sa mga naglilingkod sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Ibabalik po yan ng ating pong pinakamamalapay Jesus. Ihanda po natin yung ating pong special offerings, mga minamahal, at ating pong ipinagkakalubong buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang ipanalangin po yung ating pong special offerings. Praise the Lord.